suliranin, lahat ay aking kakayanin, pagkat ikaw ay kapiling. Subukin man ng panahon, mananatili sa'yo, Panginoon. Walang alinlangang maglilingkod, walang pangambang sa'yo ay susunod. Hindi susuko at hindi ito, patuloy lamang sa iyo, Panginoon. Ikaw ang aking paglilingkuran, kahit saan dalhin. Ikaw ay lagi kung susundin, anuman ang suliranin, lahat ay aking kakayanin, pagkat ikaw ay kapiling. Subukin man ng panahon, mananatili sa'yo, Panginoon. Walang alinlangang maglilingkod. Okay, magandang araw po sa ating lahat mga kapatid. At tayo na naman po ngayon ay narito sa ating programa na pinamagatang Ang Tinig ng Pag-asa. Ito po ay nagbibigay ng pag-asa sa lahat ng tao na handang magtiwala at manampalataya sa ating Panginoong Hesus. Kaya sa gabi pong ito ay muli tatalakayin po natin ang salita ng Diyos. At ang ating verse ay matatagpuan po sa aklat ng Jeremias, Kabanata 29, mula talatang 11. At gusto ko pong basahin upang ating maunawaan. Ang sabi po sa wikang Ingles, I wish above all things that you may prosper, be in good health, even as your soul prospers. Sabi po sa Tagalog, sapagkat batid kong lubos ang mga plano ko para sa inyo, mga planong hindi ninyo ikasasama, kundi para sa inyong ikabubuti. Ito ang mga plano na magdudulot sa inyo ng kinabukasang punong-puno ng pag-asa. At gusto ko pong idagdag ang sumunod na talata. Kung maganap na ito, sabi ng Panginoon, kayo'y tatawag at lalapit at dadalangin sa akin at diringgin ko naman kayo. Kapag hinanap niyo ako, ako'y inyong matatagpuan. Kung buong puso niyo akong hahanapin. Oo, sabi ng Panginoon, ako'y matatagpuan ninyo, sabi ni Yahweh, at ibabalik ko ang inyong mga kayamanan. So, purihin po ang Panginoon. Ang topic po natin ngayong araw ay pinamagatan nating ang prosperity is the will of God, ano? Ang pagpapala, ang biyaya, Panginoon, ay nagaling sa Diyos, ay kalooban niya po ito, no? Kaya nga po nung ating binasa, ang Diyos po ang higit na nakakaalam ng magandang plano para sa atin. Maaring tayo po ay merong plano, meron po tayong ambisyon sa buhay, gusto nating managana, gusto nating gumanda ang ating buhay, ating kinabukasan. Pero ang sabi po ng banal na kasulatan at ang Diyos mismo nagsasalita rito, mas maganda po ang plano niya kaysa sa atin. Kaya kung tayo po ay makikinig sa Kanya at susunod sa Kanya, yung iba yung biyaya at pagpapala ay ating matatanggap.
Dito po sa New Testament, meron pong binanggit dito si Juan, sa ikatlong sulat ni Juan, talatang 2, ang sabi po niya dito sa kanyang kaibigan, "Beloved, I hope all is well with you, and that you are healthy in body as you are strong in the spirit." Yan po sabi ng New Living Translation. Pero doon sa New King James Version, ang pagkakabanggit po ay ganito, "I wish above all things that you may prosper, be in good health, even as your soul prospers." Kung mapapansin po natin, yung tatlong elemento ng ating pagkatao ang binabanggit po dito, no? No? Una po sa lahat, yung ating social life, yung ating kabuhayan. Ang nais po ng Panginoon, tayo po ay masagana, no? Hindi kalooban ng Diyos na tayo pong mga anak niya, mga nilikha niya at itinuring niya mga anak ay nasa paghihirap, no? Kaya nga binanggit po ni Apostol Juan dito sa kanyang kaibigan, no? Na ang kalooban ng Diyos ay magkaroon siya ng kasaganaan. Ang pangalawa, be in good health, no? Isang malaking pagpapala po mula sa Diyos, lalo na po sa kapanahonang ito ng pandemic, na tayo po ay malakas, malusog, at nagagamit po para sa kapurihan ng Panginoon. Hindi po kalooban ng Diyos na tayo ay laging may sakit o nasa banig ng karamdaman. Ang kalooban po niya, tayo ay malakas, malusog. At sabi nga doon sa panunumpa ay kapaki-pakinabang. At bilang ganti, ay siyempre ibabalik natin sa Panginoon ang papuri, ang pasasalamat, sapagkat siya po ang nag-iingat sa ating buhay, no? At sabi sa huli, even as your soul prospers. So sa madaling sabi, hindi lang po yung katawan lupa, hindi lang yung ating kabuhayan, kundi higit sa lahat yung ating espiritu ay malusog din naman, ano? Kung paano pinakakain po natin ang ating katawang lupa, ay dapat din po natin pinakakain ng ating espiritu, ang ating kaluluwa. No? May banggit nga po sa Biblia na makamtan man natin ang buong sanlibutan at maging ang lahat ng kalayawan nito, kung mapapahamak naman ang ating kaluluwa, ang ating espiritu, ay wala tayong pakikinabangan. No? Kaya ang pangako po niya, ang salita po niya sa Matthew 4:4, "Man shall not live by bread alone, but by every word that proceeds out of the mouth of God." So, ang kailangan po natin sa kapanahonang ito ay hindi lamang ho yung mga material na bagay, higit sa lahat, yung salita ng Diyos na nagpapalakas po sa atin at nagbibigay sa atin ng pag-asa. Doon sa aklat ng Juan, Kabanata 10, talatang 10 ay ang sabi ho ng banal na kasulatan, "The thief's purpose is to steal, to kill, and to destroy. But my purpose," ang sabi ng Panginoon, "is to give them a rich and satisfying life." No? Satisfying life. Yung soul, yung body, yung spirit po natin. Mabuhay tayo ng matiwasay, mapayapa. No? Ang sabi ng King James Version, "I came," sabi ng Panginoon, "to give life and have it more abundantly." So ang kalooban po ng Panginoon ay isang buhay na ganap at kasiyasya. No? Ang sabi ho na 2 Corinthians 8 verse 9, ito po sabi ng Apostol Pablo, "You know the generous grace of our Lord Jesus Christ, though He was rich, yet for your own sakes, He became poor. No? So that by His poverty, He could make us, or He could make you rich." Yun po ang version po naman ng Berean Study Bible. Ano? Ang ating Panginoon, bagamat mayaman, ay nagmistulang mahirap, nagmistulang alipin nung narito sa lupa, para tayo naman na mahirap ay magsiyaman. No? At ang kayamanan tinutukoy po ng Panginoon, hindi lang ho pera pinag-uusapan dito, kundi kasama po yung ating kaluluwa, yung ating espiritu, yung ating emosyon, ano? Yung ating damdamin na kailangan ito'y panatag, ito'y may kapayapaan sa gitna po ng mga kabigatan o problema sa ating bayan.
no? At ngayon gusto ko po i-share sa inyo, ano po ba ang mga susi? O ano po ba ang susi? Isa lang pala naman ito. The key to blessings is obedience. The key to blessings is obedience. At yan po, tunghayan po natin ang sinasabi ng Deuteronomy chapter 28, beginning verse 1. Ito po sinasabi ng banal na kasulatan, ano? Para makamtan daw po natin ang biyaya na ipinangako ng Diyos. Ang una, sabi rito, you must completely obey the Lord your God, and you must carefully follow all the commands I am giving you today, sabi ng Panginoon. Then the Lord your God will make you greater than any other nation on earth. So ang pangako po ng Diyos, kapag tayo daw po ay nag-completely obey, no, hindi lang ho 98, 99% yung obedience natin, kundi completely, 100%, and carefully follow. Pag sinabi pong carefully follow, ang tinutukoy po ng Panginoon niya, kapag daw po tayo susunod, kailangan maingat. Kailangan po maingat tayo. Parang isang bata na inutusan ng magulang na maglinis ng kasangkapan o ng mga plato, kutsara, ganyan. Tapos sa kanyang paglilinis, may nabasag. Hindi po carefully follow po yun kasi hindi siya naging maingat. No? Pag sinabing carefully follow, maingat po natin, sinusunod ang kalooban ng Diyos. Yung unang word na ginamit, completely obey. No? Completely. Hindi pwedeng konti lang. Pag susunod po tayo, hustuhin po natin. No? At gawin natin ito ng may kagalakan, hindi napipilitan, at may paggalang do sa ating pong sinusundan o sa ating pong sinusunod. No? At ang pangako niya, gagawin po niya tayong mas dakila pa sa mga bansang nasa ating paligid o sa ng mga taong walang pananampalataya sa Diyos. Ang sabi ng verse 2, obey the Lord your God so that all these blessings will come and stay with you. Pag sinunod po natin ating Diyos, lahat ng biyaya at pagpapala na galing sa Kanya, ating matatanggap. At ang isang maganda po doon, kapag kay Lord nang galing ang pagpapala, wala hong kahalong kapighatian o kabalisahan. Yan po ang sabi ng Proverbs 10 verse 22, no? The blessings of the Lord is wealth, sabi ron, but without sorrow. Walang kalungkutan, walang kabalisahan, no? Kasi nga puro yan galing sa Panginoon. Sabi ko rito sa Deuteronomy, kung ating pong itutuloy, babasahin ko lang po ng tuloy-tuloy. Ito po yung mga pangako ng Panginoon na biyaya kapag tayo naging masunurin sa Panginoon. Ang sabi rito sa verse 4, no? You will be blessed in the country or in the city and blessed in the country. No? Ang tinutukoy ho dyan ay kung ano yung ating mga ari-arian, kung ano yung ating kabuhayan. Diyan po, tayo po ay pinagpapala ng Panginoon. Sabi ng verse, additional po, your children will be blessed as well as your crops abundantly and with many cattle and sheep. So ang ating anak, damay ho sa pagpapalayan. Damay po sa biyaya ng Panginoon. Yung ating pamilya, yung ating trabaho, yung ating ari-arian. And the Lord will bless your basket and your kitchen. Ano po ibig sabihin nito? Sa verse 5, ibe-bless daw po yung ating lalagyan ng biyaya, yung ating basket, at maging ang ating hapagkainan ay hindi mauubusan ng ulam, hindi mauubusan ng pagkain, ng prutas, at lahat ng biyaya. Yan o, kapag nagawa natin sundin ang ating Panginoon. Sabi ko ng verse 6, the Lord will bless everything you do when you come in and when you go out. Kahit saan tayo magpunta, pagpapalain tayo ng Panginoon. Ano man ang ating gagawin, basta ipagkatiwala natin sa Kanya,
at sinusunod natin ang kanyang kalooban, the Lord will bless us. Sabi ng verse 7, the Lord will help you to defeat your enemies when they attack you. They will attack from any or from one direction, but they will run from you in 7 direction. So kung meron man pong gustong umaway sa atin o nakikipag-away sa atin, although hindi naman tayo nakikipag-away sa kanila, no? Ay si Lord po ang magtatanggol sa atin, no? Sabi nga rito, susugurin tayo sa isang direksyon, pero magkakanya-kanyang takas po sila sa 7 direksyon. Ay grabe, no? No, ang sabi ng verse 8, the Lord will bless your barns and your storehouse. He will bless all the works of your hands and everything you do, and the Lord will bless the land He is giving you. So biyaya po ito, no? Yung mga biyayang ipinagkaloob ng Panginoon ay patuloy niyang pagyayamanin. The Lord will establish you and will make you a holy nation as He promised. Yung sabi ho ng verse 9. No, kasi tayo po ay tinatawag ng Biblia na a holy nation, peculiar people, royal priesthood. Yung po ang sabi ng 1 Peter chapter 2 verse 9. No? I-establish niya. At saka alam nyo, hindi lang ito pang personal kasama ho ang bansa. Kaya nga may panawagan po ang Diyos sa 2 Chronicles 7:14 If my people who are called by my name shall humble themselves, pray, seek my face, and turn from their wicked ways, sabi ng Panginoon, I will hear from heaven. I will forgive their sins. I will heal their land. Kaya po yung biyaya ng Diyos ay hindi lang ho para sa individual, para sa pamilya, kundi ito'y pang buong bansa, no? Pang nation. No? Sabi rito sa verse 10, then everyone on earth will see that you are Lord's people and they will be afraid of you. So kapag tayo po'y nalaman ng mga tao na lingkod ng Diyos, ay matatakot sila sa atin, hindi dahil nakakatakot tayo, kundi alam nila meron tayong kapangyarihan galing sa Diyos. If God is with us, who can be against us? Kapag kakampin natin ng Diyos, walang makalalaban sa atin kasi ang Diyos ang magtatanggol. Okay, verse 11, sabi rito, the Lord will make you rich. You will have many children. Your animals will have many youngs. No? Your land will give good crops. So, ibe-bless ng Panginoon ang ating pamilya, ang ating ari-arian, ang ating mga kabuhayan. No? Hindi niya ipapakain sa mga peste. No? At ito po ang biyaya mula sa Panginoon. Sabi yun ng verse 12 ng Deuteronomy 28, the Lord will give us open heavens and bless you exceedingly and abundantly. He will bless everything you do. You will lend to other nations, but you will not need to borrow. Ayun. So hindi na daw po tayo mangungutang, kundi lahat ng utang ay babayaran na natin at tayo naman ang siyang magpapahiram sa iba. Diba? Napakaganda po niyan. Isang malaking biyaya na tayo po ay makalaya sa ating pagkakautang, no? At tayo naman noon magpapahiram o magpapautang sa iba. At ito po ay pangako ng Panginoon. Hindi na tayo mangungutang. And the last, sabi dito sa verse 13, the Lord will make you the head and not the tail. You will be on top and not at the bottom. So tayo po ay ulo at hindi na buntot na tagasunod lamang. Tayo po ay nasa front line, nasa itaas at wala sa ibaba. No? Hindi ho tayo gagaya sa gulong. Kasi yung gulong minsan nasa ilalim, minsan nasa ibabaw. Hindi po ganoon ang pangako ng Diyos. Pagka tayo po ay naging masunuri sa Kanya, you will always be on top. You will be the head and not the tail. At ito po ang pangako ng Diyos sa lahat ng tao na magiging masunurin sa Kanyang kalooban. Amen po? Amen po? And lastly, dito po sa verse 14, ito po yung conclusion ko. But you must obey the word of the Lord and be careful to keep them all,
do exactly what I command. So kapag nangyari po ito at ginawa natin ang kalooban ng Diyos, hindi ang ating sariling kagustuhan, no? Praise God, pagtatagumpayan po tayo ng Panginoon. At maging sa kapanahonang ito, lalo na po ngayon, malapit na eleksyon, ang mga tao ay nagkukumahog, no? Lalo na yung mga kandidato, nangangampanya, gumagastos ng milyon-milyon, no? Merong namimili ng boto, merong nagpapasuhol naman, at ang mga botante naman ay karamihan nangangailangan, tanggap lang ng tanggap. Pero sa totoo lang, gusto ko po sabihin mga kapatid, sa harap po ng Panginoon, tapos na eleksyon. Alam na po ng Diyos kung sino mananalo. At kung sino man yon at ipinahayag sa atin, di yun ang ating iboto. Pag hindi yun ang naiboto nyo, ibig sabihin, nagkamali po kayo, hindi niyo sunod ang kalooban ng Diyos. So, maraming salamat po, mga kapatid. Tayo po'y manalangin at ipagkatiwala po natin sa Diyos ang ating buhay. Sundin po natin ang kanyang kalooban, complete obedience, and careful following, ano? Maging careful po tayo sa ating pagsunod. Tayo po'y manalangin. Dakilang Diyos, salamat po sa gabing ito. Salamat po sa iyong mga lingkod, sa iyong mga anak na nakapanood, nakapakinig ng iyong mensahe patungkol po sa obedience, patungkol sa mga biyaya at pagpapala na aming tatanggapin kapag kami 100% na sumunod sa iyong kalooban at hindi ang aming sarili, ang aming itinataas, kundi ang iyong salita. Salamat po, pagpalain niyo po ang buhay ng bawat isa. Kami po ay nagpupuri sa iyo, nagpapasalamat at patuloy o Diyos na ang iyong salita ay lumaganap, hindi lamang sa buong bansang Pilipinas, maging sa lahat po ng inaabot ng palatuntunang ito na tinig ng pag-asa. Salamat po, Ma. We honor you, Lord. We praise you. This is our prayer with thanksgiving in our hearts. In Jesus' name, amen. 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 So, purihin po, Panginoon. Magandang araw po sa ating lahat o magandang gabi. Ako po ang inyong lingkod, Reverend Virilio Santos ng Jesus Be Lifted Up Oriental Mindoro Family. God bless you and good night. Walang alinlangang maglilingkod, walang pangamba sa'yo ay susunod. Hindi susuko at hindi hinto, patuloy lamang sa iyo. Walang alinlangang maglilingkod, walang pangambang sa'yo ay susunod. Hindi susuko